After 27 years, finally na-implement na rin sa Philippine Stock Exchange yung short selling. So congrats sa management for making it happen this time. But ano na ba status na yun? Yan pag-uusapan natin sa video na yun. So please stay tuned mapayaman. payaman. Sa ano ba talaga ang objective? No? At uh, finally na-implement na itong short selling sa Pilipinas. Sa Philippine Stock Exchange. First is to attract foreign investor back to PSE. Kasi nga, very limited lang yung opportunity, no? Long position lang. Pag nag-take profit na sila, hanap na sila ng ibang market, that's it. Babalik na ulit sila pagka medyo undervalued na o very attractive na yung uh, mga stocks sa Pilipinas. But with the introduction or implementation of short selling, it will open another... Op window or door for another opportunity, no? Na kahit pag profit taking nila, may opportunity pa silang um, most probably paghahandaan, okay? So yun ang isang objective kasi nga talagang very illiquid ang market natin ngayon kaya yung PSE gumagawa talaga ng paraan, no? Para mapabalik lang yung foreign investor at bumalik ang sigla ng merkado natin. Okay? So, good job, no? Good job sa PSE. Talagang uh, finally, after 27 years, nagawa na nila yan. They already make it happen. So, give, the, give credits to them, no? Kahit talagang gano'ng ka-challenging yung market, at least they are doing something good and right. Okay? Second is to boost market activity liquidity. Kasi nga, pagka talagang, you know, off-season na, katulad yan, matumal sa market, wala na, wala nang action Or, After yung peak nung, uh, let's say, nung uptrend sa market natin, usually pag January effect at nag-take profit na, wala na. Kung baga, in, in, in the next months, talagang very illiquid na kasi nga downtrend na yung market. But with the introduction, again, of short selling, no then uh, magkakaroon ng uh, opportunity and reason yung, mark, yung investor, in particular, yung foreign, to stay sa PSE kasi may opportunity. Which is, yun nga, yung pagbaba ng market, magpa-profit na sila true short, selling okay so ano-ano ba yung scope ng short selling natin okay so by default no large cap no yung mga blue chip mid cap stock dividend yield stock so itong table na to uh, galing to kay my trade no dito pinapakita ano ba yung um, eligible for shorting no effective november 6 by 6 months average daily turnover no so Nandito, no, yung 100 million, AC to URC, uh, 50 to 100 million, Ace and Mare, um, 10 million to 50 million na turnover. Ito, ito yung mga usually mga mid-cap na to, no? And uh, 5 million and below. Kung mapapansin nyo, walang mga small cap. Kasi nga, ang objective is liquidity and mahirap din talagang i no? Yung mga illiquid na stock sa Pilipinas. Okay? Kaya more on, by default, no? Initial implementation, ito lang muna yung coverage and according to PSE don sa rulings na nan kanilang inirelease no sa kanilang website makikita yon re review naman nila yan no so again depende yan but again ang default is yung mga liquid para at least uh, nandon talaga yung essence kung bakit uh, ini-implement din yung short selling sa PSE because of of, of course to boost liquidity market activity okay So, overview muna tayo. I prepared this table para mas um, madaling intindihin ng karamihan, particularly yung mga newbies. Ano ba tong short selling? No? Ano ba ang pagkakaiba nito sa ordinary na ginagawa natin? No? We buy as a support and sell resistance. Yun yung tinatawag na long position. And this time, kabaligtaran. No? So, doon muna tayo sa objective. Sa long position, yung usual na ginagawa natin, nakagis na natin ng matagal na panahon. No? Uh, ito yung betting the stock value to increase in the future. Bibili ka sa support, bibili ka sa mas, sa tingin mong mura na value at ibebenta mo pagka talagang kumita ka na. That's the normal, no? Way of how to make money in stock market. Okay? Sa short position ka baliktaran. You are betting the stock value to decrease in the future. So, totally opposite sila. No? But mayroong mga major difference na pag-uusapan natin later. Ito, pinaka-importante sa lahat, guys. Kailangan alam nyo kung saan nyo ilalagay ang sarili nyo, lalo na sa mga newbies, no? So, itong long position, applicable sa lahat yan, no? Regardless of your risk appetite and experience. But, pagdating sa shorting, okay? Preferably, high risk experience traders lang yan. Kasi nga, maraming mga kakaibaang uh, mga transaksyon na meron dyan at galawan na kung hindi ka nag-iingat no mawawipe out ka higit pa sa pag, pag wipe out more than your capital uh, or buying power kasi talagang ang short position pwede kang mag-incur ng losses even beyond no doon sa initial capital mo yun ang risk na talagang uh, i-take mo kaya take note guys no kung sa long position pa lang hindi ka na masyadong kumikita o medyo break even or worse is medyo nalulugi ka pa talagang nag-aaral ka pa, nandoon ka pa lang sa stage na talagang nag-improve ka, obviously, short selling is not for you. no? So eventually, pagka talagang maganda na performance mo dun sa long position, yung usual na ginagawa natin, then for purposes of uh, striving for more opportunity and growth, no? that's the right time na mag-venture uh, ka o take risk ka sa shorting. But for now, sa mga newbies in particular hindi muna para sa inyo 'yan. Not unless talagang may experience na kayo, no? At uh, kumikita na kayo at you are acting through the direct guidance of a high risk experienced trader. For purposes of gusto niyo lang matutunan sa ngayon, no? Uh, not necessarily i-trade uh, take risk nyo yung money niyo. Gusto niyo lang matutunan maganda meron pa rin kayong nag-guide sa inyo. Or better, umpisahan nyo na rin paano yan ginagawa. Doon sa mga masisipag lang, no? Sa mga masisipag. Okay, basic strategy. Again, buy low, sell high. Dito sa long position. Kabalik tara naman sa short position. Sa risk, ito na yung sinasabi ko. No? Sa long position, limited to the amount of the money you invested. No? Kung ang capital mo, 100,000, hanggang dun lang ang malulugi mo. Pero dito sa short position, unlimited. Dahil wala kasing limit kung how high the stock can potentially rise. Yung pagbaba, di ba talagang as uh, in terms of risk, ha? Pag long position, kung 100,000 hanggang 100,000 lang pwede may wipe out sa'yo. Pero sa short position, since unlimited nga yung kabalik na na pwedeng mangyari, di ba? Pwedeng instead na bumaba, eh tumaas talaga, unlimited, eh di yung loss mo unlimited din. 'Yon ang pinupunto ko dito kung bakit hindi ito po pwede sa mga newbie, no? Uh, by default. Okay? Kasi talagang matindi baka magkautang pa kayo bukod sa na wipe up na kayo, nagkautang pa kayo, no? So talagang uh, medyo delikado 'yon, guys, ha? Okay? Nature of ownership. Sa long position, trader bought and owned the stock. So meron kang pag-aari doon sa stock na binabuy and sell mo, obviously, sa short position, ito na yung major difference. Trader o sa stock to a broker but has no, not actually bought it yet. No? So, meron kang obligasyon sa broker mo na ibalik ulit yung kihiramin mong stock kasi nga ka hindi mo pa yon talaga na bibili. No? Additional required deposit margin is needed equal to 150% of the value of the position at that time the short sale is executed. Ibig sabihin, collateral. No? Later, meron tayong specific uh, details about it. No? But again, itong remarks na to, bago ka kasi manghiram ng shares, No, for short selling purposes. Abay, syempre utang 'yan. May collateral. Hindi Hindi na pwedeng mangungutang ka na walang collateral. Okay? Yan ang isang requirement. Obviously, additional capital intended for shorting position. Oh, for short selling purposes. Kasi kailangan may collateral eh. Hindi naman po pwedeng mangungutang ka na walang collateral. Okay? So, additional trading fees, none. No? Sa short, sa long position, obviously, wala. Pero, sa short position, eh, syempre, may utang ka. Ang utang may interest, di ba? So, uh, additional cost mo yon Interest on borrowed shares. Kung dividend reimbursement, applicable. Kung merong kung meron mang uh, dividend involved doon sa shares na inuutang mo. No? Collateral, obviously, sa long position, wala. And, at ito naman, um, at least 105% of the borrowed stock value. Okay? So again, ito, take note, guys, nag-iiba-iba ito. No? Pero according to um, Call Financial, no? doon sa isang presentation nila, 105% of the borrowed stock value, yung minimum collateral. Itong 150% based on best practices sa, sa global market. So, these two differ, can still differ. But definitely, pag sinabing collateral, 100% at least. Kung magkakaroon man ng incremental percentage yan, eh depende na yan sa broker. Ngayon, yan ang hinihintay natin eh. Yung broker official guidelines, no? Na pag-uusapan natin later, meron ako mga broker na hindi na ng mga guidelines. Super, wala pa akong natatanggap. Kasi nga, gusto kong malaman yung specific margin o collateral na kanilang i-require. No? So pagka dumating yung uh, time na nakatanggap na ako niyan, I'll keep everybody posted. Make sure to uh, subscribe sa aking YouTube channel and push that notification bell button para updated ka. Guys, okay? So thank you, thank you talaga sa inyong lahat na nakasubscribe sa aking YouTube channel. And kung hindi ka pa nakasubscribe, and then... Huwag ka nang mag-atubili. Subscribe na, guys. Subscribe na, no? Dahil talagang ito, todo na to. Dire-diretso na tayo nito, no? Okay? Dire-diretso na tayo nitong mag-upload lagi sa YouTube channel ko. Okay? Next. Ano ba ang procedure? No? Uh, gusto kong i-discuss to, guys, na talagang parang nakikipag one-on-one ako sa inyo, eh, na maintindihan yung mabuti, eh, no? So, simple lang. Tandaan niyo lang to, no? Ang procedure sa short selling, borrow, ang ka, Then sell kung ano mo. Then buy back, syempre, babayad ka na no kung ibabalik mo yung binara mo shares. And then return, no? Okay? But specific or step-by-step um, -step procedure, obviously, magsasend ka ng order sa broker mo. Okay? First step na in-anticipate mong magde-decline ang value. Step two, your broker will lend you some shares. no Ito na, nangyayari na yung mga otangan dito, no? of the stock and sell it on your behalf. Siyempre, broker mo rin yung magbibenta para sa'yo. And then, step three. Ito, guys, depende sa specific guidelines ng broker, but technically, in substance, you will receive a cash. Siyempre, may binenta ka eh, di ba? But you have an obligation to repair, to repay, repay, repay the borrowed shares. Babayad mo, no? Hindi pera, kundi shares ang ibabayad mo. Okay? Step four, eto na no dito ka na medyo nagkaka-encounter ng probabilities The stock actually falls in value kung sakasakaling yung objective mo sa step 1 no kasi in mo mag-fall in value eh di ba and na meet yun ang nangyari then you will be able to pay less uh, to buy uh, to pay less to buy back the same shares you owe to the broker okay kung nagmaterialize yung objective mo Okay, but on the other, uh, and then step 5, no? The profit is the difference between the amount you receive in step 3, okay? And the amount you receive, you use in step 4. Yun na yung ipapakit mo. Yun na yung, kumbaga, kita mo. Okay? Assuming na na-meet mo o oh, yung, yung ini-expect mo ng step 1 is nag-materialize. No? Yung actually falls in value. Obviously, pagkakabaligtaran ng nangyari, instead na bumagsak ang value tumaas, eh may kalugihan ka. Diyan na pumapasok yung risk. And then, obviously, sa step 5, magdidepende yan kung ano yung mangyayari sa step 4. Okay? Uh, simpleng simple lang. But again, yung specific guidelines na ilalabas ng mga broker, na natin kung ganitong ganito yung magiging procedure. So, take note, no? Uh, kung magkakaroon man ng update, Uh, I'll upload, I'll uh, prepare another video concerning that specific guidelines para mas makatulong sa nakakaraming traders, lalo na sa mga newbies, no? Or even experienced or high-risk traders na talagang gusto ng, you know, i ang short selling sa Pilipinas. Ano na ba ang status? Okay, ano na ba ang status ng ating short selling? So far, unfortunately, for November 6, ng nag-start ng implementation, up to November 7, unfortunately, wala pang, no? Nagsa-short selling. Paano ito ida download Itong mga report na to, kasi doon sa instruction or ruling na nilabas ng PSE, eh, obligado sila, no? Or ni-require re nila yung sarili nila, no? To publish yung short selling report. Paano makukuha to? Go to pse.com and then select yung market info, no? And then data reports and then makikita nyo na doon sa report yung daily short sell report. So bakit ba ganyan? Bakit ganyan no? Wala pa rin nagso-short sell. Later sa conclusion ipapaliwanag ko kung bakit based on my personal due diligence. Eto na 'yon. No? Ito na 'yon. Okay, ito na 'yon. So yung timing, timing, timing guys, no? Market participant or brokers not yet ready according don sa mga um, nakausap ko na, no? hindi na mo ako magme-mention, guys. No? Tatlong brokers yung nakausap ko. And I expect pare-pareho ng sitwasyon yung majority ng brokers sa Pilipinas. Kaya naman, wala pa rin talagang actual short selling transaction sa report ng PSE. Because, most probably, yung requirements for securities borrowing and lending, yung SBL na tinatawag, and in general, yung short selling activities is still for completion and submission Abay, hindi naman talaga ganong kadali yan, di ba? Kaka-announce lang ng PSE, syempre hindi naman nila talaga kayang i-provide yan. Kaya nga mo from October 27, ni move ng November 6 yung implementation. And still, di ba, hindi pa rin talaga makasubmit. It will take time, di ba? Dahil first time ito after 27 years, imagine, marami ang requirements na yan, no? So, kailangan intindihin natin yung mga broker natin. Kaya naman, hindi pa rin sila nagre-release ng official guidelines kung paano gagamitin yung mga platform nila sa short selling. So, yun ang reason kung bakit zero pa rin yung short selling transaction. The timing. No? Masyadong mabilis yung implementation. Nandun yung magandang objective but the thing is, yung mga market participants hindi pa talaga ganon kahanda kasi yung mga requirements hindi pa nila natatapos. Okay? Second, no? ano ba yung conclusion? eh yung market natin downtrend eh, di ba? So ano naman yung opportunity for short selling kung majority nasa major support, di ba? Ano pa ba yung ibabagsak niyan kung nasa major support? For example, AC nasa major support katulad nung sa chart because nasa almost na downtrend pa yung PSE, no? So opportunities are very limited since most of the stocks are oversold undervalued. Boosting of activity and liquidity hindi pa na-achieve. Okay? most probably in the future but today or this month it might take time kasi nga yung timing yung downtrend ng market maganda siguro kung pag galing na tayo ng strong uptrend no for example january and then pabagsak na yung market doon siguro magkakaroon ng magandang opportunity eh ngayon medyo talagang bukod sa downtrend eh yung mga stocks na pinakita ko kanina doon sa listahan eh nahan doon sa major support eh. Okay? Or even strong in its still strong downtrend na talagang very limited pa yung opportunity for both ano ha, for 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 short selling purposes in particular kasi nga talagang bagsak bugbog na bugbog ni, eh. sobrang undervalued na oversold pa, no? Initial implementation, ito guys, take note, can also be susceptible to errors. Abay, ano to, no? Kung trial and error pa, guys. Hindi natin ma-expect na perfect agad yan. Okay? Kaya maging realistic tayo na although may short selling na sa PSE, hindi natin masasabing stable na agad yan. It might take months or even years para masabi natin magmamature na yung market natin dyan sa short selling. May mga pieces yan eh. Ito kasi initial implementation. So, marami pang nasa dry run stage pa eh. Marami pa yung uh, errors, marami pa yung points for improvement. So, give it a few months or even years, no? Uh, for uh, the short selling para masabi natin okay na sa PSE. But it's a good thing na nag-start na tayo. Again, yung, yung credit uh, nasa na sa PSE for doing the right thing. Okay? Okay. Positive aspect. Ito naman yung maganda, guys. No? So, bigyan natin ng magandang mood. Bigyan natin ng magandang mood. So, let's look forward no sa positivity sa 2024, okay? Sa positivity sa 2024 kasi might probably itong 2023 dry run lang 'yan, 'di ba? Yung mga broker nga, 'di ba, uh, medyo hindi pa tapos mag-submit ng mga requirements. Mas probably 2024 game time, no? Tinitingnan natin kung sino mauna na mag-submit ng requirements at uh, magandang timing siguro pagka mataas na yung market by January and mag-uumpisa ng pababa ng usual ha, February, March, tinan natin kung may volume na yung short selling. Okay? That's it guys. Salamat at sana marami kayong natutunan. No? Please make sure to comment. Ma-appreciate ko kung mag-comment kayo para ma-improve pa kung ano itong mga content na in ko sa YouTube ko. No? Gusto ko makapagbigay ng value added sa inyo. And dun sa mga talagang gustong gusto yung mga flow ng discussion ko, sa CI program, ganito akong magturo. No? Again, yung CI program in its six years na, ngayon 2023, nag-umpisa yan ng 2018. But prior to CI program, very active na ako sa social media, particularly sa Instagram since 2015 pa.